my YouTube channel. My name is Mylon Cyril for my specialty recipe. For today's video, gagawa tayo ng trending na condensed milk cake. So, let's start! Start na tayo. So, uunahin natin, pagsasama-samahin natin yung dry ingredients. Pagsasama-samahin natin ang 1/2 cup, 1/2 and 3/4 cup na all-purpose flour. Then, 1 tablespoon na baking powder. I-mix lang natin to guys, mix lang. Paghahalo-haluin lang natin. Halo-halo. Guys, pagkatapos natin mahalo ng dry ingredients, dito naman tayo sa liquid ingredients. Pagsasama-samahin lang din natin. Set aside muna natin ito. Una natin yung butter. So, itong butter na bili ko lang to 5 pesos. Hindi ko alam kung anong neto eh. Mga tablespoon. Pero yung 5 piso lang yung binili ko. Sanghin natin ito hanggang nagsak. Guys, ngayon gagamitan ko siya ng hand mixer para mas mapabilis natin yung pag-mix niya. Pero kung wala kang hand mixer, okay lang itong gamitin. Masyadong matagal kasi. Guys, tapos na natin pagsama-sama yung dry ingredients sa liquid ingredients. So ngayon, ipagko-combine na natin itong dalawa. Combine na natin siya. Dito ko ilalagay kasi hindi siya kakasya dito. So ilalagay ko muna itong dry ingredients. Then, next kong ibubuhos to. Tapos, pag nabuhos ko na to dito, cut and fold lang ang gagawin natin. Cut and fold. Pagkatapos natin pagsama, ilalagay na natin sa lianera. Bali guys, 2 ways yung gagawin natin. So yung dalawa, gagawin nating steam. Tapos etong isa, gagawin nating bake. Improvise. Lalagyan natin sa kawali. So guys, at tapos na natin. Lalagyan lang natin ng oil tong lianera para hindi dumikit yung mixture. Pagkatapos, ilalagay na natin itong mixture.
Ayan, sakto guys. So, bali 3 yanera yung nagamit ko. Unahin muna natin yung steam para i-compare natin. Ha? So, steam na natin. So guys, kanina pala bago tayo nag-start, nag-init na ako ng tubig para pag in-steam natin to, kumukulo na natin ilalagay. Ayan guys, kumukulo na siya. Wow! Ang ganda guys! Guys, ang ganda oh! Ang ganda niya guys! Perfect! Wow, ang ganda! Ganda guys oh! Testing natin kung okay na guys. Pag wala nang sumabit, ibig sabihin okay na. Wow, wala nang sumabit guys. So, ibig sabihin, luto na siya. Wow, wala nang sumabit. Yeah. So, tanggalin na natin. So, meron pa. Condensed milk cake. So, tara! Tikman na natin. Guys, may ginawa pala akong Dalgona Milo. So, partneran natin tong condensed milk cake ng Dalgona Milo. Tikman na natin to. Sarap na ito guys. Tingnan nyo. Ganda. Sarap. Sarap ka.
Bake siya, bake. Ayan. Ganda, Sarap siya. Para siyang para siyang fudgy bar. Pero, yung fudgy bar kasi sobrang lambot. At hindi siya masyadong malambot. Hindi siya malambot. Pero masarap. Kasi may condensed milk tsaka itlog. Guys, ito yung itsura ng bake. Ayan. Buti hindi siya sunog. Ang ganda guys. So, hindi sunog. Ito naman yung steam. Maganda siya, maputi. Pero feeling ko mas masarap to. Yung bake, mas masarap. Hi guys! Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Thank you! Ingat po kayo palagi. Dios Mabalos. Bye-bye!